vlog. So yan, for today's video, samahan nyo po muna ulit kami. Bibili kasi kami ni Papa ng tiles nung para na dun sa may lababo. Tapos bibili pa kami ng sink. So ayun guys, samahan nyo kami. Ayan, thank you kay Tito Joe kasi agad naman siyang, you know, nagbigay agad siya ng pambili ng tiles doon sa may lababo, tapos pambili ng sink. Kaya ayun guys, mamimili tayo ngayon. Hindi ko na alam kung ano sasabihin ko, nawawala ako. So yun guys, samahan nyo kami. Maghanap kami kung saan, kasi nung unang binila namin, pero hindi ko lang alam kung doon na kami bibili ulit or magtitingin pa kami sa ibang bilihan. So ayun guys, samahan nyo kami. Let's go. Hi guys, so ayan po, nandito na po kami, pero iba to. Dito yan sa tile depot. Ayan. Titingin kasi kami ni Papa ng presyo. Ayan, madilim. Ayan si Pa. Uy, madami dito, iba't ibang klase. Kaya pwede po mag-video. Thank you. Ganito pa. Alin? Sasama yun. Babo. Yung babo. 343. Ano? Ika. Tapos BICOLANA, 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 with a smile. Maganda at matalino, maaga nagtrabaho just to take care of the fam. Ganon siya kadedikado. Sa palengke naging tindera, rain or shine, walang reklamo. Sipag niya panlaban sa mundo. Every coin, every day she saves, dreaming of a home, a future she can raise. Unti-unti she bought a piece of puro lang dito tayo. Wala ditong sink. Ito sabay nga mamimili ka. Meron ka na lang namin kung 339 yung price. May mga sink mga ano? Ay guwa. So yun guys, tingnan ulit namin doon sa dati naming binilhan. Kasi nga, meron nga doon na mga sink. So, titingnan din namin. Let's go! A few moments later. So yan guys, nandito na ulit kami sa City Plus Home Depot. Ipagano ako kayo ng sa wall. Yan ito guys. hit my big God, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. BICOLANA, BICOLANA, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Sipag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like a summer sun, the world is watching you. BICOLANA, BICOLANA, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot and minsan you turn pain into power. Girl, girl, you grow, you own the hour. Books and camera ready, college grind plus vlogging life, steady and heavy, pero kaya na lahat. She learned
learned to stand tall. Confidence leveled up, she's no longer small. From Palenque noise to neon lights, her dreams expanding in the city nights. She dances with hopes about what happened. Now she knows she finally belongs. Hands up, feel the beats, I dip deep. She survived storms no one believed. Now she moves like a princess in motion, powered by courage and quiet emotion. BICOLANA, BICOLANA, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Pag mo'y Guys, dito naman po tayo sa sink. Char, sa shower pala. Joke. Dito na. Hello! Sumura lang. Sumura. Ayun. Ano gusto mo duwahan? Sige. Oh, kita tayo na yung pwedeng niya. Ika. Anak kong bitman. Ha? Hindi ko tabi niya, kada pula. Oh. Pao kayo may alka nun. Napa? Kapal. O di day na. Baka na. Trinay na. Wala na rugit pa. Cleaner. Gusto din na. May ano na siya. Parehas man lang. Ay, malukan. Yung ano. Yung pag-augas mo. Prutas nga yung pwede din. Ano. Magkaiba ang presyo kayo ni Kuya tapos kung uni po. Ine. Pares lang. Pares lang. Premium. Yun na po ito, madam, ang display. Ah, okay. Yun na daw yung display. May fittings na po yan, madam. Ano lang, faucet lang po ang wala. Okay. Ay, wala tong Faucet. Wala. Tapos ayun dun. Pares yun. Press lang. Ang nga, ano, madam, so fittings niya lang po yung dito. Yung faucet po niya, wala pa po. Kasama. Ano yung trito? Gusto mong duwangan? Mas stainless ini siya eh. Isa English yun eh. Bukan yung dararong pa no? Oo, buda. Kasi lang mas mayroon po stainless. Ini, halos halo lang. Ay, Yan, pinakang ordinary. 17. Lahat. Yan. Same brand lang kayo. Ayun. Hindi, kung Ini. yan, durog na wala. Parehas. Parehas na brand po. Parehas ang price? Bako po. 6,000. 6,000? Nasa 6 yan tayo. 6? Ay, oo. Ano lang? Simple lang. Yan, tarot na. Magkano? 3,900. Nasa parking. Okay. Ano? Dito na. Process po, dahil niyo po masasabayan. Ano mahilig mo na kami? Yun guys, mga puso. Anong bagay doon na kasi? Si Kuya. Kita na si Kuya. Ito daw. Stainless na tayo. Wala no ah. Natawan. Mga kabikulana, magbabayad na po kami. Nasa 9,500 plus. So yan, yun na yung nabili namin yung sink na worth 3,000 ata. Yun, nakalimutan ko. Tapos yung 20 pieces na tiles. Yan guys.
baba. Parang malabo. Malabo ang camera. 9,538. So, okay na yan. Bicolana, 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 with a smile. Maganda at matalino. Maaga nagtrabaho just to take care of the fam. Ganon siya kadedikado. Sa palengke naging tindera. Rain or shine, walang reklamo. Sipag niya panlaban sa mundo. Every coin, every day she saves. Dreaming of a home, a future she can raise. Unti-unti she bought a piece of land. Hanggang naging konkreto ang bahay. Galing sa sariling kasipagan. Kahit pagod, she kept on climbing. Kahit mabigat, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. Bicolana, Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Sipag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot, man, minsan you turn pain into power. Girl, girl, you grow, you own the hour. Ala, sabog. Sabog yarn. Mainit. Nandito tayo sila nanay. Namang tambay muna. Ayan. Ayan na, nilakot na ni Papa. Yan, dito muna yan. Iiwan kila nanay kasi hindi pa man mahahakot. Mahakot yan kapag gagawa na. Pagtatrabawin ni Papa. Yan, driver. Driver namin. Joke. Ibaya ka? So, yan guys. Uwi na po tayo. Wala kami tayo. Ilan mo pa ang ano yan na singkarog talaga ang kaan. Sumayan na sa tahaw. Magayon man yan narog kaan. Okay. Mainiton, guys! Ha? 3K plus ata. Mapo, inda. Inda. Lingaw ko lang sa resibo. Anlayo na ba? Mainit na. Luha ko pa. Pupulog. Yun guys, nakauwi na po kami. Ayun na yung dala ni Pa. Tapos yung total na nabili natin today. Ba't parang pag sana no malabo? O malabo siya, tingnan no. Ayun, 9,538 pesos. Sabog na ako ah. Tapos ayan yung pinabigay ni Tito Joe. Yung pinabigay ni Tito Joe. Ngayon na lang ulit ako nagko-compute. Check natin yan. Nung ano niya pa yun sinend. Wait lang. Anong November 28 pa niya yun sinend. Nag-send siya ng 15K. Yeah.
Oo guys, 15K po. Wait lang, kasi parang hindi yun yung... Ay, oo, ito ata. Ito, 15,216. So yan, thank you po Tito Joe. May tira pa man, pero kasi kung saan-saan ko na siya nagagastos. Pero dito pa rin naman sa bahay, yung mga binibiling materials. Yan. Thank you so much, Tito Joe. Yun nga kasi, hindi ko na sasabihin ko. Nawawala na ako sa sarili ko kasi wala pa akong kain. Tapos inaantok na ako. Gusto niya na makita yung kalalabasan nung dito sa may kusina. Kaya yan, pinabili niya agad ng tiles para malagyan ka agad. Yun. So, yan guys. Yan muna for today's video. Thank you sa pagsama sa akin. Nakakapagod. So, maraming salamat sa mga viewers natin, sa sponsor kila ko yun. Listing pa, why malabo yung mata ko. Malabo. So, yan. Bye guys. Love you all.